gender. Ay, hindi. Mali pala. May nasabi na ang gender. Pero, hindi pa namin tinitingnan. I'm busy kasi hindi makapag-cellphone kayo na may mga appointment siya, may mga kliyente siya. Ngayon, dito kami sa hospital. Ay, everything is normal. Na-check lahat ng organs. And babalik kami every month to double check if okay. Sana okay. Hi guys! So, nandito kami sa bahay. Gagaling namin ng hospital. And punta kami sa favorite namin. If it's a girl, it's strawberry. Tama ba? Pag boy, pipigit pa tayo? Ay, sabay tayo. Wait lang, nagiging na ba? 1, 2, 3, go! It's a girl! Ano? Lalaki, no? Babae! Hindi nga! Babae mo! Pahiga, yan. Push. Bilisan mo. Bilisan mo. Hi, Ciel, anak. Dumating ka nang hindi namin inaasahan. Parang bumulong ang langit sa gitna ng lakas ng ingay ng mundo. Mga linyang di ko akalain magbibigay sa akin ng kakaibang saya. Sa bawat check-up, sa bawat tusok ng karayo, sa bawat pagtakbo namin sa ospital, natutunan ko ang pagmamahal pala ay may kasamang takot. May mga araw na hindi ko maintindihan ang nangyayari sa katawan ko. Pero hindi kailanman ang pag-asa na okay ka lang dyan sa loob ko. Sabi nila normal lang daw. Pero paano mo sasabihin normal ang kaba ng isang bagong ina? Binigay mo sa akin ang lahat ng sintomas, lahat ng sakit, lahat ng paalala na ako'y nagiging isa ng ganap na ina. Kahit nahihilo, kahit nasusuka, umingiti pa rin ako. Kasi pinaparamdam mo andyan ka lang. Sa bawat galaw mo, sa bawat pintig ng puso mo, mas lalo kitang minahan kahit hindi pa kita makikita. Hanggang sa dumating ang araw na kinatatakutan ko. Ang araw na mas minahal mo ako kaysa sa sarili mo. Minsan ka hindi dahil ayaw mo, kundi dahil kailangan mo akong iligtas, anak. Masakit. Sobrang sakit. Hindi may paliwanag na kahit anong salita. Paano ko nasasaktan sa pag-isip. Tahimik ang mundo habang inaayos namin ang pamamahala mo, anak ko. Walang maririnig na palakpak para sa katatagan.
Pero sanay ang mundo na tawagin kaming malakas. At iyon pala ang pinakamasakit na titulo na yun. Dahil alam namin na walang handang tumulong. Dahil para sa kanila, kaya na namin to. Akala ko noon sapat na ang pananampalataya ko. Pero hindi ko namamalayan na nababawasan na pala pakikiusap ko sa kanya. Sa lahat ng magandang nangyayari sa buhay namin. Doon ako tinuruan ng Diyos na ang pagpapala hindi lisensya para makalimot, kundi paalala para mas lalong manampalataya sa Kanya. At ikaw ang naging daan, anak. Salamat, anak, dahil sa maikling panahon, tinuruan mo kong maniwala muli sa Kanya. Salamat dahil kahit wala ka sa aking mga kamay, binuhay mo ang aking pananampalataya. Kung nasaan ka man ngayon, anak, alam kong nasa mga busy ka na ng Diyos. Bulungan mo siya para sa akin, ha? Na kapag dumating ng tamang panahon, handa na akong magmahal muli ng walang takot. Hanggang sa muli, anak. Salamat dahil ginawa mo kong isang ina. At iyon ay sapat na para magpasalamat ako habang buhay. Hanggang sa muli, anak ko. Aantayin ko ang pagbabalik mo. Mahal ka namin.